Kunin ang share ko sa lupang naiwan niya. Kamamatay lang ni nanay. Hati naman tayo sa pagbebentahan nito. Dapat pahalagan natin ito. Gagawin ko ang gusto ko. Eh hindi ko naman ibibinta tong lupa na to ah. Kaya sabihin mo kung may karapatan pa yung konsensya mo. Kinuha niyang titulo. Mabuti na lang, nahabol ko siya. Sige po, papasukin ko ulit yung bahay ng kuya mo. Akong ituturo. Kung hindi, babalik ta rin kita. Ang init naman dito. Kuya Berto? Kuya Berto? Oh, Mitch, kailan pa kayo dumating? Siya na ba yung anak mo? Oo. Halika, Mitch. Pasok muna tayo sa loob. Tita Mitch, nandyan na po pala kayo. Mano po? Mercedes, ikaw na ba yan? Ang ganda mo at ang puti mo naman. Siya nga pala kuya, hindi na kami magtatagal dito. Alam ko naman na kamamatay lang ng nanay natin. Gusto ko sanang kunin ang share ko sa lupang naiwan niya. Ha? Bakit agad-agad? Kamamatay lang ni nanay. Saka isa pa, paano kami? Kung ibibinta mo ang lupang kinatatayuhan ng bahay namin? Hindi ko na yun problema kuya. Hati naman tayo sa pagbebentahan nito. Hindi ako papayag. Pamana ng magulang natin ito. Dapat pahalagan natin ito. May karapatan ako dito. Kaya gagawin ko ang gusto ko. Tara na nga, Mercedes. Tay, paano tayo? Pag binenta na nila itong lupa, wala na tayong titirhan. Huwag kang mag-alala na. Hindi ako papayag. Anong ginagawa nila dito? Sino yun? Siya pala yung buyer ng lupa natin. Eh hindi ko naman ibibinta tong lupa na to ah. Hindi ako papayag. Hindi lang ikaw may karapatan dito kuya. Mas may karapatan ako sa lupang ito. Bakit? Sino ba ang nandito at nag-alaga sa magulang natin? Hindi ba ako? Nasaan ka nung kailangan ng presensya mo? Nung oras na kailangan ka ni nanay? Ha? Di ba sabi mo uuwi ka? Pero hindi! Pinaasa mo lang si nanay hanggang sa nawala siya! Hindi mo lang alam kuya ang totoong nangyari sa akin. Kaya sabihin mo kung may karapatan pa yung konsensya mo! Ma, may pera ka ba dyan? Bakit? Saan ka na naman pupunta? Pupunta po sana ako sa mga kaibigan ko. Nakakainip kasi dito. Oo, ito. Bakit ito lang, Ma? Eh, yan lang ang pera ko. Saan naaabot ang 1,000? Baka mamaya pagtawanan lang ko ng mga kaibigan ko. Anong gusto mo? May pera ka o babawiin ko yan? Makalis na. Hello?
Hello? Sino to? Hello? Sino to? Hindi mo ba alam na nakakaabala ka ng tao? Hindi mo na ba ako natatandaan? Hindi. Bakit? Sino ka ba? Dali mo naman nakalimot. O kinalimutan mo na talagang utang mo sa akin. Sandali. Pasensya ka na. Malapit ko nang maibenta ang lupa sa probinsya. Konting panahon na lang. Siguraduhin mo lang. Dahil kung hindi mo ako babayaran, ipapaalam ko ito sa asawa mo. Wag! Oo, mababayaran kita. Basta, konting panahon pa. Pangako. Sige, hanggang sa susunod na buwan na lang. Oo, pangako. Sisiguraduhin kong mababayaran kita sa susunod na buwan. Kailangan hawak ko ng pera. Kung hindi, ako mismo ang maniningil sa asawa mo. Kailangan ko nang maibenta ang lupa na share ko. Sino ka? Hoy! Magnanakaw! Magnanakaw! Ay, magnanakaw po yan! Sinong tuso sa'yo? Pangangawa mo na po! Ah! Napagutusan lang po Sabihin mo! Tay, tama na po! Bumalik ka rito! Tay, tama na po! Tay, sino po kaya yun? Di ko alam, anak. Pero ang sabi niya, napag-utusan lang daw siya. Sino po kaya nag-utos sa kanya? Napakawalang konsensya naman niya. Hindi ko alam, anak. Hindi kaya si... Tay, tara na po sa loob, baka bumalik pa po yun. Okay lang po ba kayo? Hindi po ba kayo nasaktan? Hindi, anak. Tara na sa loob. Oh, Kuya Berto. Hindi ka pasok ka. Bakit ka na pa rito? May pumasok sa bahay ko kanina. Kinuha niya ang titulo. Mabuti na lang, nahabol ko siya. Ha? Sino daw yung taong yun? Sinabi ba niya kung sino yung kumuha? Hindi niya sinabi. Pero alam ko kung sinong nagkaka-interes na kunin ang titulo sa akin. Ako bang pinagbibintangan mo? Bakit hindi ba, mates? Hindi ba ayaw mong ibenta ang lupa, kuya? At isa pa, hindi ko magagawa yun sa'yo. Siguraduhin mo lang. Pag nalaman ko na may kinalaman ka sa pagnanakaw ng titulo, ni hindi mo makukuha ni kahit isang kusing na share mo. Hindi mo pwedeng gawin yun, kuya. At isa pa, may kasulatan na hati tayo sa lupang iniwan ni nanay.
Yun ang alam mo. Berto, Don Romeo, kayo po pala. Berto, may sasabihin sana akong importante sa'yo. Ano po yun, Don Romeo? Berto, aalis na ako ng bansa. Siguro, hindi na ako babalik dito. Di ba, naibenta na ng nanay mong lupang ito? Opo. Nais ko sanang iwan sa'yo ito. Kahit hindi mo na ibalik yung pera, para sa'yo na yon. Naku, Don Romeo, nakakaya naman po sa inyo. Sa inyo po ang lupang ito. Aalis na rin kami ng anak ko dito sa susunod na buwan. Hindi mo na kailangan umalis, Berto. Wala rin yung mga anak ko dito. Nasa Amerika sila lahat. Kaya wala rin ako mapag-iiwanan. Talaga po, Don Romeo? Oo. Pinapaubaya ko na lahat ng naiwan ko dito. Kasi ikaw ang pinakamatapat kong tauhan. Kaya binibigay ko na sa'yo ito. Kaya regalo ko na sa'yo ito. Napakagandang regalo naman po sa amin to ng anak ko. Pagpalain po kayo ng Diyos. O siya, aalis na ako. Kasi may ayusin pa akong dokumento para sa may iwan sa'yo. Sige po, Don Romeo. Makakaasa po kayo na aalagaan ko pong mabuti ang naiwan niyo po sa akin dito. Salamat, Berto. Sige po, mag-iingat po kayo, Don Romeo. Sige, salamat. O tay, mukhang masaya po kayo ah. Parang narinig ko po yung boss ni Don Romeo. Pumunta po ba siya dito? Oo, Abi. At binigay niya na ang lupang ito. Hindi po ba naibenta niyo po sa kanya ito? Para po sa pagpapagamot ni Lola? Oo, Abi. Aalis na daw kasi siya. Hindi na daw niya kukunin. At ipapangalan daw sa akin. Ang bait naman po ni Don Romeo. Ang swerte po natin, tay. May sarili na po tayong bahay at lupa. Oo, anak. Madam, Bakit hindi mo nakuha ang pinakuha ko, ha? Simpleng bagay lang, hindi mo pa magawa? kasi nga po yung lalaki ma'am, naabutan niya po ako. Muntik niya pa akong suntukin. Ang laki mo kasing tanga! Akala ko ba magaling ka? Nasan po yung bayad ko? At manghihingi ka pa ng bayad? Naperwisyo din naman ako. Saka muntik po ako nasuntok ng lalaki. Tapos walang bayad. Hay nako. O sige, babayaran kita. Pag nakuha mo na yung pinapakuha ko, siguro naman, alam mo na yung gagawin. Sige po. Basta doble ang bayad. O sige, hindi bale, malaki naman ang pera na makukuha ko kapag nabenta ko na yon. Sige po. Papasukin ko ulit yung bahay ng kuya mo. O sige, pero kahit anong mangyari, huwag mo akong ituturo. Kung hindi, babalik ta rin kita. Sige po ma'am. Aalis na po ako. Sa pagkakataong ito, makukuha ko ng kailangan ko. At may bebenta ko ng lupa. Anak, ikaw munang bahala dito ah. May pupuntan lang ako saglit. Sige po, tay. Mag-iingat po kayo. Sige anak.
aayusin lang ako sa munisipyo, anak. Sige po. Mamaya po lalaban ko na lang po yung mga damit natin. Total, wala naman po akong pasok. Sige, anak. Mamaya, magdadala na lang ako ng ulam natin mamaya, ha? Opo, tay. Siya nga pala, anak. Pakikuha nga sa kwarto yung envelope ko. Sige po, tay. Tay, wala naman po sa kwarto. Saan niyo po nilagay? Ha? Wala naman akong ibang pinaglagyan. Tay, ano po? Nahanap niyo po? Ibig sabihin, ninakaw ang titulo ko? Anak, ano ba ako? Tay! Saan po kayo pupunta? Kay Kuya Berto nakapangalan ang titulo nila nanay. Hindi maaari ito. Ma, may mga babayarin po pala ako ngayon sa school. Wala po ba tayong pangbayad? Wala. Pwede ba? Ang laki na ng problema ko. Gawan mo na lang ng paraan yan. Makiusap ka na lang muna. Ma, ilang beses na ako nakiusap sa school. Baka hindi na ako makagraduate niyan. Eh di hindi. Wala na akong magagawa. Baon na tayo sa utang. Tapos, nagkakaproblema pa tayo sa titulo ng lola mo. Bakit po? Nakapangalan kay Kuya Berto ang titulo. Paano ko ngayon makukuha ang share ko? Wait! Wait! Nasaan ang titulo ko? Ano bang pinagsasabi mo? Alam kong hindi ka titigil hanggat hindi mo makuha ang titulo sa akin! Akin na! Ano yan? Akin na yan! Bakit nakapangalan sa'yo ang titulo, ha? Sinasabi ko na nga ba eh. Magnanakaw ka! Eh ayaw mong ibigay yan eh. Kaya napilitan akong ipanakaw na lang yan. Sumusobra! Tito! Huwag mo pong sasaktan si Mama! Bakit ba kasi nakapangalan sa'yo ang lupa? Mautak ka rin, no? Habang wala ako, sinamantala mo naman na ipangalan sa'yo ang lupang pagmamayari ng magulang natin. Hindi ko sinamantala. Hindi mo alam na si nanay napilitang ibenta kay Don Romeo ang lupa? Ha? Bakit hindi niyo sinabi sa akin? Nakita mo na. Wala ka kasing alam. Dahil nung panahon na yon, hindi ka man lang nagparamdam sa amin. Hindi ka namin mahagilap. Nung kinailangan ka ni nanay. Pero nasaan ka? Hindi totoo yan. Naibenta na ni nanay ang lupa bago siya namatay. Lumapit sa akin si Don Romeo at naisipan niyang ibalik sa akin to. At pinagkatiwala na sa akin ang lupang bininta na namin noon. Ha? Totoo ba? Kaya ngayon, wala na akong makukuha na share doon? Wala na. Kung ako sa'yo, huwag ka nang umasa pa. Kuya, hindi pwede yun. Dahil nakapangako ko sa mga taong pinagkakautangan ko ng malaki. Ano? Nalulung ako sa sugal, kuya. Kaya malaki ang utang ko. Papatayin nila ako pag hindi ko naibigay yun. Ano? Malaking problema yan. Kaya nga, kuya. Tulungan mo ko. Patawad, kuya. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Iniwan ako ng asawa ko dahil sa ginawa ko. Ano ba naman kasi ang mga ginagawa mo, Mix? Kaya nga, kuya, humihingi ako ng tawad sa'yo.
Kuya? Kuya? Umits, ikaw pala. Kumusta? Ayos lang, kuya. Naayos mo na ba lahat ng mga traso mo? Oo, kuya. Salamat sa tulong mo. Nahihiya nga ako sa'yo eh. Lalo na noon, hindi ko man lang kayo natulungan ni nanay nung may pera pa kami. Hindi ko akalain na ikaw din palang makakatulong sa akin. Sorry kuya, kung nagawa ko sa'yo yon. Wala na yon. Kalimutan na natin yon. Hayaan mo, mababayaran din kita. Gagawa ako ng paraan para makabangon muli. Basta, gawin mo lang ang tama at sa malinis na paraan. Sigurado, gagaan ang buhay mo. Oo kuya, kaya ka pinagpapala kasi malinis ang kalooban mo. Salamat. Basta, lagi ka lang manalangin sa Diyos. Hindi ka niya pababayaan. Salamat kuya. Halika na sa loob Sige. para kumain tayo.